Hello guys! So, welcome sa vlog ko, Josh Vlog. So, salamat sa panonood. Share ko lang to, So, may customer kasi ko na kahit marami naging compliant sa akin, so, tinanggap niya pa rin ako na tanggapin yung product na inaalok ko sa kanya. So, kay Sir Ernesto, salamat sir. So, salamat sir kasi tinanggap nyo pa rin ako sa bahay po ninyo para maipakita at maipakilala ko yung product namin. So, yun ang experience ko. Share ko lang sa bilang promoter So, sir, thank you po. So, kahit marami naging compliant si sir, so na-i-deliver ko pa rin yung pag-promote ko sa product. So, thank you. Saludo ako sa inyo sir. So tara, silipin natin. Ano yung sisilipin? Silipin natin yung bagong product na i-deliver ko kay sir. So ano pa hinihintay natin? Let's go! Sir Ernesto Esteban. So tinulungan natin si Sir